Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Kabilang ball game mula junior to senior division pa rin po tayo dito sa pinakamalaking paliga ng basketball dito sa Central Luzon. UCAAP2018, Universities and Colleges Athletic Association of Pampanga. Hatid po sa inyo ng CLTV36, BGC, Concrete Batching Plant, We Commit and We Fulfill. Princess DY Venture, total commitment to providing quality and on-time services, reinforcing the economic and industrial growth of the country. And supported by Pampanga Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Magtutunggali po ngayon mula po sa Junior Division ng UCAAP, ang kupunan po ng Pampanga College at Santa Cruz Academy. Narito po ang match-up ng first 5 starting player ng dalawang kupunan. Kung pag-uusapan po itong liksi at bilis, itong dalawang kupunan ay pantay na pantay po itong pulso ng kanilang mga manlalaro. Hindi tayo bibiguin sa magandang ball game mula po sa team ng Junior Division ng Pampanga College. Sadya pong may chemistry umano ang laro ng kanilang first 5 na sina Kunanan, Dakusin, Aranja, Sangil at ito pong kanilang sentro na si Marcelino. Yayanigin naman ng kabilang kampo o itong Santa Cruz Academy ang depensa po ng Pampanga College ng kanilang match-up 5 starter player na sina Lakap, Pabalate, Colosa, Aquino at dito po kanilang shooting guard na si Justin Bautista. Bago po ang ball game, tunghayan muna natin ang pre-game standing ng dalawang koponan sa report ni Lizen Morte. Welcome sa UCAAP 2018 brought to you by CLTV36. At sa ball game natin today, ating matutunghayan ang bakbakan sa pagitan ng Pampanga Colleges Titans at Santa Cruz Academy Stallions. Bigyan ko lang kayo ng stat guys. Ang Santa Cruz Academy ay meron ng 2 wins at 1 losses. Bumaliktad ang kanilang game last time. And sa Pampanga Colleges naman, meron na silang 1 losses at 0 wins at inaasahan nila na magkaroon sila ng wins dahil sa pinaigting na depensa ng kanilang training. At yan ang kaganapan dito sa UCAAP 2018 dito sa Brenzy Giao Convention Center. Back to studio. Toes in the jump. One by Santa Cruz Academy. Number 2, wala. Follow up by number 2, wala pa rin. Sa pangatlong try, pumasok. Number 7 ng Pampanga College. Orchestrating the play, pinasas number 12. Drop pass sa number 8 na wala. Recover na Santa Cruz Academy. Lumea, pumali, wala. Put back by number 2. Pasok. Fortunating tayo. 12 ng Pampanga College, sinaras na 3. Nawala ang bola, recover na number 4. Number 9 na Santa Cruz Academy, Lumea, wala pa rin. Number 2 again, for the putback, it's good. Number 6. Number 6 ng Pampanga College, nawala na naman ang bola. 4-on-1 sa pass break. Drop pass number 4, pumasok, time out! Pampanga College.
Early ceasefire ang tinawag ni Coach Richard. Binigay sa number 2, short jumper, pumasok. Magandang timeout ang hinigiling ni Coach Richard. Outlet ng Santa Cruz sa number 1. Big Boy, may foul. Foul ang number 2 ng Pampanga College. Number 1, ang ganda ng pasa. So, knockout na pasa yan. Number 6. Pasa number 14, pero out of bounds. 14, sideline inbound. Pinasa sa number 9. So, intercepted by Pampanga College. 12, lumayap. Pasok. 9. Naagaw uli ng number 7. Naagaw ng number 9, pero nawala. 12 ng Pampanga College, may foul. Foul number 1. Substitution. In para sa Pampanga College. Unang free throw na number 12. Pumasok. Pangalawang free throw. Wala. Tapik. Still Pampanga College ball. Last touch number 1. Number 2, baseline inbound. Binigay sa 7. Power play pero linabas sa 2. Floater tayo. Tumama sa gilid ng board. Offensive rebound ng Pampanga College. 12. Puro floater again. Wala na naman. Offensive rebound ng 14. Putback wala. Pero last touch sa Pampanga College. Sabi ni Rep. Nueve. Binigay sa 1. Paneling drive, pero blanca. Kuha ng Pampanga College ng 2. Bounce pass. Nabitawan. So, Santa Cruz Academy, umaatake. Number 4 for the layup. Wala. Rebound number 1, pero may foul. Number 14. 14 for the inbound. Binigay sa 2, nawala ang bola, pero na-recover. 9. 9 lumaya, black na naman. Gandang depensa nun. Nakakuha, nawala na naman. Na-recover ng 14 ng Pampanga College sa number 12. Number 12, lumaya diretso. Na-intercept, pero may foul. Ang number 2 ng Pampanga College. Dalawa ka na, number 2. Intercepted na naman ng Pampanga College. Balikan na ng laban. Maraming daming turnover. 12 sa 8. 8. Binalik sa 12. Pumake sa 3. Short jumper. Wala. Rebound ni Big Boy. Number 9. Outlet. Lumea pag number 2. Blanca. Agawan ng bola pero Pampanga College's ball. Timeout. Santa Cruz Academy.
to the ball game. Number 5, Mau ng bola. Pinali sa number 3. 3 sa 14. 14, Lumeap. Pasok. Isa na lang ang kalamangan ng Santa Cruz Academy. May traffic defense sa Pampanga College, 9. Pinali sa number 7. Layup na number 14. It's good. Number 3 ng Pampanga College sa 5. Binigay sa 7. 7, alley-oop pass. Pumasok na naman para sa number 14. So, trading basket tayo. Number 2. Number 2 ng Santa Cruz Academy. Drop pass sa number 14 na wala. Recover ng Pampanga College. 5. Nag-drive. Pumasok. Change favor tayo. 13-12. May foul number 7 ng Pampanga College. Big boy, number 1. Paano ng drive, pero drop pass sa number 15, may foul. 2 free throws ang ibibigay para sa number 15 na Santa Cruz Academy. First, wala. Pangalawang free throw. Pumasok this time. 5 minutes and 15. Inbound ng Pampanga College. 5 binigay sa 8. 8 sa 11. Make short jumper. Pero may foul. Foul on number 14. First free throw number 11 short. Kulang sa vitamins. Pangalawang free throw. Short pa rin. Kulang na kulang sa vitamins. Parang ninenervyos ang number 14. Santa Cruz Academy, naagaw ng Pampanga College, number 3. Number 3, drop pa sa 5, Lumeap, wala. Agawan ng bola. Agawan ng bola pero may tawag ang rep. Foul ang number 15. Eleven ng Pampanga College for the inbound. Pasa sa number 3, 5. Balik sa 3, 9 to shoot. Balik sa 5, tumira sa 3. Short na naman. Talaga atang kinukulangan sa vitamins ng Pampanga College. Number 1, big boy. Lumeap, kinaliwa, pumasok. 7, balik sa 5. Naagaw ng 14 ng Santa Cruz. Pinali, pumasok. Ang ganda ng bali ng number 2. Parang nakita mo si Totoy Marquez. Agaw na naman ng number 2. Binali na naman. Wala. Pampanga Colleges na dapa. Agawan ng bola pero jump ball. Cinco sa 3. Sa 8. Balik sa 3. 5 na naman. Sa 3 ulit. Umahanap na mapapasaan. Binalik sa 5. 3. 5. Drop pass sa 14. Oh, short na naman. Number 3. Ginugulo na dalawang Pampanga College's player. Race again. Binigay sa number 2. 14. Sa gitna. And 1. So, basket count. Remaining time natin, 3 minutes and 35 para sa first. Pumasok ang bonus free throw. So, 3-point play tayo doon. Number 3 ng Pampanga College, binigay sa number 1. Binigay sa 8, humingi ang 11. Binigay sa number 1, wala.
Agawan ng rebound. Agawan pa rin ng rebound. Nakuha ng number 3. Pero nakuha ni Big Boy. Pinasa sa number 5. Umaatake sa Santa Cruz Academy. Lumayap. Kinaliwa wala. Nakuha ng Pampanga College. Number 3. 2 on 1. 3 on 1. Drop pass. Wala. Offensive rebound ng Pampanga College. Binigay sa 3. Binigay sa ilalim. Pumasok. Number 3. Number 1 again na Santa Cruz Academy. Pero may tawag ang rep. Traveling ang tawag ng rep. Pampanga College ball. Number 1. Sideline inbound tayo. Merong pressing defense ang Santa Cruz Academy. Number 1 pa rin. Number 1 to mid-range. Drop pass sa number 4. Sa 6. May break pero may blanca. 6 again. Pumasok. Tatlo na lang ang kalabangan ng Santa Cruz Academy. 15. Ginugulo siya ng number 6. Nakagawa na bola. Number 11. Foul ang number 5 ng Santa Cruz Academy. Para sa number 1. Sa number 11. Pinasa sa ilalim sa number 4. Binalik sa number 3. Number 3 spin move. Pero nawala ang bola. Recover na number 4. 11 sa labas. Wala. Offensive rebound na number 4 na wala ang bola. Drop pass sa number 1. Wala na naman. Number 3 sa 11. So, puro offensive rebound ng Pampanga College. Number 1. Binigay sa number 3. May pick. Number 3. Pinasa sa labas. Number 4. Floater. Boom! Isa na naman ang kalamangan ng Santa Cruz Academy. 15. Drop pass kay Big Boy. Kinaliwa. Pero hindi pumasok. Tapikan. Nawala ang bola. Still, Santa Cruz Academy ball. Receive na number 6 pero nawala ang bola. Nago na number 11. Number 3 ng Pampanga College. Orchestrating the play. Pinasa sa gitna sa 4. 4 floater. Wala. Na-recover na number 2 ng Santa Cruz Academy. Number 2 pa rin. Ginugulo number 11. Drop pass sa ilalim sa 14. Wala. May pushing foul. Tawag sa number 3 ng Pampanga College. First free throw. Pumasok para sa number 15. Second free throw. Wala. Offensive rebound na number 2. Follow up. It's good. Number 1 para sa inbound ng Pampanga College. Binigay sa number 3. So binigay sa number 4. Balik sa number 3. Number 1. Fake. Nablangka. Agawan ng bola. Recover ng Santa Cruz Academy sa 15. Sa number 3. Number 3. Short jumper. It's good. So, 6 na naman ang kalamangan ng Santa Cruz Academy. Inbound, nakuha ng number 11. Number 4 ng Pampanga College. Binalik sa number 3. 3 sa number 4. Balik sa number 3. Number 1. Sa ilalim sa number 6. Lumayap. Wala. Recover na number 14. Nanghingi ng pass back ng number 4. Di binigay. Tres. Sabi niya, set muna natin. Number 3. Sa ilalim, alley-oop. And 1. Basket count, sabi ni Rep. Foul on number 4. Pushing foul. So, bonus free throw na naman para sa number 14. Walang depensa ginawa ang Pampanga College. 14 para sa bonus free throw. Pumasok. 28-19. Number 3 ng Pampanga College. Sinaharas ng dalawa. Binigay sa 11 para sa floater. Wala na naman. Recover ng Pampanga College sa Cruz Academy. Number 2 layup. Pumasok. So, at the end of the first quarter, Santa Cruz
programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.